Natrauma na kasi ako sa ex ko na si Q eh. Sabi single, tas may asawa pala. Sinasabi ko naman sa'yo na meron na akong dating karelasyon pero wala na Ayoko, kami. bigyan mo ako ng time. Give me time. Sige na nga. Bukas tanungin mo ulit ako. Okay. Kinabukasan. Oh, bukas na. Ano nang balita, Yasmin? Di mo ba gusto yung headband ko? May flower. Uy, ang cute ng headband mo. Bagay na bagay sa'yo. Thank you. Sa Yasmin. Lazada ko to nabili. Uy, yung Ano na? manok. Ang aga. Kasi kinabukasan na eh. Bakit late? Ha? Late na nakatulog. Napuyat yung Duty manok. ka ba? Magdamag? Oo. Uy, bakit gising ka pa? Ay, hindi. Pumunta ka pa dito sa bahay. Nagro-rubing kasi kami. Ayoko baka lokohin mo ko. Pag ako niloko mo, ipopost kita talaga sa TikTok.